Gumit na kayo. Malamig lang dito sa ilalim. Eh. Okay naman sama kayo. Tropa. Oo. Okay naman ho. Palit. Okay din ho. Ay, kita na siya. Sino nalubog ko eh. Picturean ta sanay ka di sulo. Di ako marunong. Di ako bala sa una. Dito malunod. Sino po yung dalawa ko? Ha? Ah, malipot. Malipot. Sinasakwan lang ako. Bayad na yun eh. Saan mo kayo? Oo. Bayad na to. O, dito na si. Sakay ka na dito. Ayoko nga, malunod ako dyan. Hindi, akong bala. Tayo. Bigyan mo muna kayo niyan, dalawa tayo dito. Kabin. Dito ka sa harap. Bro, dalhin mo dun sa malalim. Dalhin mo dun sa malalim. Mag-jacket Ay, ka. Gabin, yung tsinelas ko, anak, ano? Saan mo po ilalagay? Doon, anak, doon sa taas. Iyan mo yung jacket mo. Ah, masara. Picture. Oh, Bani. Bani, paano kami aalis dito? Yung sagwan na yan, dito mo na. Nasa buhangin na kami eh. Sige, dalhin mo yan dito sa malalim.